Kabit ako for almost 4 years. Ganito kasi boses ko, pero I am transgender woman. You are a transgender woman. Kapitbahay namin siya, yon. At doon nag-umpisa ang lahat ng aming pagtataksil. Actually, meron siyang pamilya. Pamilyadong tao. Hindi ko alam na yung asawa niya na pala ang nagre-reply doon sa dami account niya. Then yun, sumugod yung Merlat sa bahay. Kung ano-ano na ang sinasabi. Simula nung time na yun, naghiwalay na po kami. Basta yung time na yun na magka-chat kami, hindi ko alam na yung Merlat pala yung nakakausap ko. So nagkaroon ba ng confrontation? Actually, sa bahay meron. Oo, Bahay ninyo, bahay niya? namin. Ano yun, sumugod yung babae? Opo, magkapit-bahay kasi kami. So, Then doon sa mismong harap ng aking mga pamilya. ha? Sumugod yung babae? Si Merlat? Yes. Asawa ni Tatuman? Yes po. Pinili ko siya kaysa sa mga best friend ko. Mm. So yun yung pinaka sobrang nanghinayang ko talaga. So until now, wala talaga akong best friend. Kasi mahalaga na hindi lang tayo go ng go sa buhay na ito yung nararamdaman ko, tama eh. Isipin din natin kung ito ba'y nakabubuti para sa sarili natin at para dun sa mga taong nasasagasaan natin o natatapakan natin. Ganda na sinabi mo dun. Minsan tingin natin kasi tama para sa atin, pero tanong, nakakabuti pa ba sa'yo? Ganda na sinabi mo. Nana, ba't mo kasi pinilit na makipagrelasyon sa may sabit? Hindi ka nalang naghanap ng yung Siguro walang sabit? mas ano ba? Siguro may thrill. Yun lang yung sagot ko, may thrill. Then love ko talaga yung super duper. Ano ba yung tsura nitong Tatuman? Mas pogi ba to kay Titan Jello? Kasi si Titan Jello pogi, ang dami nagkakalaro pa dito eh. Ano lang, maputi. Maputi. Medyo matangkad. Medyo matangkad. Mhm. Malaki. Pero yung Katawan. sakto lang. Sakto lang. Pero na-attract talaga ako sa tattoo. Super. Ano bang tattoo meron siya? Nasaan ba yung tattoo niya? Ganun. Yung buong dito sa kamay. Sa kamay. Kasi yung buo dito. Naka-sleeve. Naka long sleeves. Full sleeves. Yung dito niya sa bandang part ng breast. Ito. Breast. Ay, meron din dito. Breast. Chest. Dibdib. Chest. Chest. Chest pala. Chest. Sa akin pala yung breast. Okay lang yan. Oo, okay lang. Ako din mahilig sa chicken breast. Mm. Tsaka may breast milk. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin, kabisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.